Uy, Torwins! Anong ginagawa mo dyan? Bakit tol? Sinabi mo pa. Niluluto yan ng ulam, tol. Anong ulam? Anong klaseng ulam yan, tol? Pusit. Busi, tol. Yung kanya, tol ba? Specialty niya, tol ba? Hindi na natin na-video, tol. Kakagising ko lang kasi, tol. Pero tingnan mo, tol. Ang sarap dito, tol. Paborito ko din, tol. Namimiss niyo tol dalawa eh. Kaya Kaya, tingnan. Tanungin mo daw, ba't niya niluto yan? Ba't mo nilita yan, tol? sabi niyo kagabi, namimiss niyo to. Ba't mo hindi mo kami inintay, tol? Para mabidyohan natin yung mga Ayaw ko ng mga ganun, steps ng kasi- mga pagkuhan ba? Hiwa ng mga lamas pa. Nahihiya pa tayo sa mga ganyang bagay. Yo. Gusto ko. Maklase talaga to si Tol with mga tol at dahil hindi natin na-videohan kanina yung mga proseso na paggawa niya dito. Magmumukbang na lang tayo yan. Tapos na. Luto na yan, tol? Patikim ako, Oh, tol. patikim. Tikman mo tol. Tingnan mo yung timplada. Ano to ah? Kuha tayo ng kuha talaga, tol. Ito tol. Kutsara talaga, tol. Patikim, tol. Gasin na naman tol. Alam mo naman tayo, tol. Tikman natin yung luto mo. Hindi mo naman kami hinintay. Ano tol? Okay, tol. Saktong-sakto yung alat. Sarap talaga nito, tol. Ngayon lang ako makakatikim ulit nito, tol. Pero kasi ka talaga. Yawa. Pwede ka na mag-asawa, tol. Dahil dyan, dahil nagluto na din ako ng kanin. Alam mo naman tayo na. Alam mo naman na. Alam mo naman si Puder. Alam mo naman na si Puder yung nagluto ng kanin. Pero okay na okay, mamaya, tol. Mukbangin natin yan. Sobrang sarap yan sa mainit na kanin. At saka yan, mainit, pangluto. Kasi nag-request nila sila ng seafoods no? Oh, seafood yan. Uy, seafoods! Mukbang! Pusit! Adobong pusit! At hintayin na lang muna natin na maluto yung kanin, mga tol. At magmumukbang tayo. Samahan nyo kami para matakam kayo. Let's go! So, what's up? What's up mga otols? Ready to eat! Ito na mga otol, luto na yung kanin mga otol at bagong ligo ang pakiramdam bago kumain kasi ang sarap ng ulam. Kita natin sa inyo mga otol ha. Ito mga otol, mainit-init pa, bagong lutong kanin at yung adobo. Adobong pusit. Sarap mga otol. Tara mga otol, kainan na. May bacon pa din dito mga otol. May bacon pa pala dyan mga otol. Uy! Corned beef at saka Corned beef. saging. So, kainan na. What's up mga utol? Kainan na tayo mga utol. So mga utol. Uy, yan. Bayan nyo kami mga utol. Tirahan na naman. Sarap na sabaw mga utol. Oh. Adobong pusit. Paborito ng mga utol to. Tagal natin din nakakain ito tol no? Oh. Dami din nagre-request tol na mamukbang na tayo ng seafoods tol. Pero alam ko yung anong gusto talaga nila tol, yung shrimp talaga tol. Preto, pwede na to. Kamay tayo mga tol. Lord. Sarap magkamay nito mga tol. Sarap pa sa mainit na kanin mga tol. Panalo talaga. Ito mga otol. Subo mga otol. Saktong-sakto lang yung hanghang ito lang. Sinabi mo pa. Tama sa mainit na kanin. Huwag ka na mabakala tol. Ganyan ka talaga. May thumbs up ka. Tol, anong masasabi mo sa nag-comment na kaliwete ito yung tatlo? Sa kanan nyo tol, sa camera lang yung tol. Front cam kasi yung gamit nun. No? Sinabi mo pa. Try nyo mga tol. Pag front cam na gamit nyo sa cellphone nyo, magiging baliktad. Dahil dyan, kainan muna tayo. Sarap yan. Dahil kanin natin ito lang. Ito yung magandang subo. Napakarami.
Sili. Ibang klase ka magluto tuloy siya. Ibang klase ka mag-init tol. Kakaiba. Tol, nakikita ba yung mga sumukbangan tol? Ganito kalaking subukan tol. Sarap talaga ng pusit, no? Kaya ba yung mga timplahan? Dami talagang matatakam ito. Mga utol natin dyan na natatakam. Sabayan niyo kami mga utol. Huwag niyo itong panoorin ng madaling araw. Baka maghanap kayo ng Makakain dyan. Wala kayong mahanap. Kasi madaling araw na. Napakasimple lang lutuin ito mga utol. Tingin lang kayo sa Google mga utol. Nandun na yan. Anong putahe yung lutuin nyo? Diba tol Benz? Pero andin yung mahanap sa Google. Pasit-pasit. Yung pansit kanto ni Dolwich. Klase yan. May nakikita ko tol ba na mukbang niya tol ba no? Kumakain tol, bigan ito niya tol. Parang minamasa yung pagkain niya ba? Ang sarap tingnan tol. Subukan mo yan, Dol. Pag ganyan niya, ganito kalaki. Subo. ang dami pang kanin dito sa mukha ba? Sarap tingnan. Ibang klase. Anong masasabi mo, Tol? Nawala na naman kuryente sa bando, Tol. Banding time! Na naman. No, tol. May 11 hours na walang kuryente na naman dito sa amin mga tol. May naayos kasi sila na mga poste mga tol. Yung mga kahoy ng mga poste mga tol, minalitan na nila yung mahaba tol. Mga matataas na na poste ba. Kaya pag pag sila 11 hours talaga. Tamang-tama sa banding time, ba? Anong plano mo dyan, Tol? Hindi natin paplanuhin ito. Wala plano-plano, no? Depende sa kung anong maisip, ba? Depende lang yan sa trip. Ngayon to lang plano ko to, kumain na marami to. Magkakanin ka ba no? Sinabi ko pa. Alam ko na yan. Batahin mo katulad. Napakasarap. Luto. Pag-klase ka talaga tol, Vince. Sayang, Tol. Di ko mahanap yung album, Tol, ba? Yung mga bata pa tayo, Tol, ba? Para makita nila kung sinong kamukha niya ila. Nawala na tol. Kaya lang yun tol, hanapan ko yung paraan niya tol. Natago na yun sa baul. Kanin ba? Ako tol. Uy. Tutulog? Masarap na. Subo mga tol. Hindi nagpo-focus mga tol, pasensya na. Kanin! Kanin! Ito mga paa, Tol. Nakakain ba, Tol? Sinabi mo pa. Isa yan sa pinakamasarap. Yung mga galamay-galamay niya. Mga paa ba? At dahil dyan, kunan mo din ako. Hingi ako ng kunting maraming kanin tol. Kinis-kinis. Ah! Plato mo tol ah. Ito lang kinuha namin mga tol ngayon. Dito ilagay na namin sa plato kasi laki ng kaldirin mga tol. Kaldiro pala. Kamayin ko na to. Meron pa dito. Medyo madami pa yan tol. Hindi pa yan tirahin mamaya. Pwede hindi nyo ito makita mga tol. Nag-close up talaga oh. Na nyo yung kanin tsaka yung alaman. Ibang klase. Tolwen. Uy! Ayaw po, Tolwen. Okay, sun cream oh.
baso ba tayo dyan? Para naman maayos natin. Ibang klase ng restaurant wedge mga tol. Ate ka na yan. Okay. Ibang klase ka talaga mag-atik doon. Tapos na yan tol. Tapos ka na kumain tol eh. Tinirahan ka na tol. Sige tol, kunin mo na. Ilagay mo dyan tol. Takpan sa tol mat ko lang. Tol. Kulukoy talaga sa tol wedge tol. Sinasabihan ako na inaati ko daw siya. Sa ulo yan. Sa ulo talaga to. Alam niya naman natapos siyang kumain. Hindi. Ibang klase talaga siya sa. Sinabi mo pa. Tapos na tol. Magkanin pa yan. Ibang klase yan. Tapos na ka tol. Tapos ka na? Sinabi mo pa. May shoutout ka ba dyan? Si Tol Wedge, madami naman shoutout kay Tol Wedge. Shoutout time. Yakult. Tol, pahingi mga konting kanin tol. Palihog tol, palihog. Palihog tol ako ng ulam tol. Napadami tayo ngayon ah. Salamat tol. Salamat marami tol ah. Pasensya ka na tol ah. God bless Tol. Tarantado ka. Tarantado ka talaga tol. Dami ba nitong mga silyo? Tirahin ko na itong mga kuha nito, sibuyas. So mga tol, habang kumakain ako mga tol, shout out bro. Live stream. Live stream. Ano na? Let's go na. Go! Shoutout time. Shout out muna sila mga tol habang kumakain pa ko dito mga tol. Shoutout kay Ise Martiliano. Let's go! Shoutout kay Feby Rendon. Let's go! From Panabo City, Davao del Norte. Shoutout sa iyo. Shout out. Shoutout. Uy, si Yours Daisy ulit ulo. Kakaiba talaga itong mga Salamat sa mga sulit na mga kautol natin dyan. sulit na utol natin tol. Shoutout kay Happy Pantuhan from Mindanao. Let's go! Let's go! Shoutout Jello Kerante from Davao de Oro. Let's go! Cheers! Shoutout Ann Alarzar. Let's go! Shoutout Danilin Tubak. Let's go! Shoutout Roxanne Mananghala. Let's go! Sige tol, maraming salamat sa panonood mga tol. Sana napasaya namin kayo at natakam kayo sa kinain namin ngayon. Kasi sobrang sarap talaga mga tol. Dahil dyan mga tol, magpapaalam na kami mga tol. Yung shoutout namin mga tol, subscribe nyo ha. Let's go! Hanggang sa muling pagkikita! Alam. Ibang klase na naman. Paalam. Paalam!